Tapos gagawin naman tayong isang Xiaomi 11 Lite 5G. Ang problem nito ay biglang nag-black screen. Ayan guys. So, tinest natin ay walang display na nakalagay pero nag-charge. Kaya ang gagawin natin dito ay hanapin muna natin kung ano yung possible na sira. So, yung start natin dito ay bubuksan natin lahat para malaman natin kung alin dito yung may mga error. Maaring mayroong sunog. Kung may sunog, yun ang susundan na natin. Pero kung malinis naman siya lahat, guys, ang gagawin natin ay mag-iiba tayo ng gagawin. So, kailangan matanggal muna natin yung mga frame para makita kung ano yung mga laman sa loob, kung may mga sunog-sunog. Ayan, tatanggalin muna natin yung frame. Gagamitan natin ng grinder. Ayan. So, dito natin malalaman kung ano yung ibang sira. Pwedeng, kasi pag may mga lamat na sunog, yun ang susundan natin. Ibig sabihin, dun yun. Kasi kadalasan ng backlight IC nito ay hindi siya basta-basta nasisira. Kaya ang gagawin natin, kung malinis yung mga laman nito, doon na tayo mag-proceed sa CPU. Kasi ang backlight IC nito may connection din sa CPU. Nagkakaroon siya ng black screen. Kumbaga pag nag-disconnect na yung mga paa, nagiging black screen na siya. So pag sinacharge mo siya, nagcha-charge, nga lang walang display. So, yun ang gagawin natin. Kailangan ma-check natin yung mga frame na to sa power IC. Kung yung power IC nito pag malinis, hindi na natin gagalawin. Iibahin na natin yung gagawin natin. So, importante mabuksan muna natin to para makita talaga natin kung may mga sunog o wala. Ayan. Medyo masilan lang yung ano nito guys, frame, dahil ang daming nakadikit-dikit yung pyesa. Kaya ingat lang talaga dito pag dating sa mga kapasitor, kasi pag tinamaan yung kapasitor ng kabilaan, nagiging grounded. So yun ang iniiwasan natin. Ayan. Tatanggalin natin ito para matest talaga natin. Ayan. Kailangan isa-isahin talaga siya para, kasi may mga parang barrier lang ito guys. Kailangan matanggal pa rin natin. Ayan, natanggal na natin. Ayan, malinis. Malinis tong area na to. Walang sunog. So, ang ginagawa ko ay hindi kaagad-agad tayo nagbabaklas ng pyesa. Tinitingnan muna natin isa-isa sa microscope kung may mga sunog-sunog ba siya o wala. Pag malinis na malinis, ayan tulad nito, malinis na malinis siya guys. So wala dito yung error pag ganito. As in maganda, makinang pa lahat ng mga kapasitor. Ibig sabihin, hila dito yung problema. Pwede, ang maari yung problema nito guys ay pwedeng sa CPU. Kaya ang last option natin dito ay babaklasin natin yung CPU. Ayan, tingnan muna natin to guys. Ayan, malinis. Ito yung power IC niya. Malinis naman. Ayan. So, gagawin natin dito ay hindi na tayo magpo-focus kasi iba na yung kalalabasan pag ginalaw natin yung mga piyesa. Malilinis lahat ng mga piyesa rito. CPU na yung gagalawin natin. Ito na guys. Babakbakin na lang natin yung CPU para ma-rebull natin. Dahil malinis lahat yung area na yung sa power IC. So, hindi tayo pwede magalaw doon. So, ito yung procedure na ginagawa natin. Kailangan tinitingnan muna kung may mga possible na sunog. Pag may mga sunog kasi, yun na lang sinusundan. So, tingin ko naman walang error doon sa mga power circuit niya. Sa backlight section. Kaya no choice tayo kundi magbakbak ng CPU para mapadisplay lang natin to. Yan. Kasi ang ano dito guys, buhay siya pero walang display, naka black screen. Kaya ang gagawin natin dito ay tatanggalin yung
CPU tapos i-re-revolve natin. Kadalasan kasi ng mga Xiaomi, ang mga display connection talaga direct sa CPU. Parang Samsung na rin siya, guys. Medyo masilan na rin yung mga CPU, lalo na pag na-update, doon nagkakaroon ng error. Ayan. So, sariwan-sariwa to, guys. Ako palang nagalaw. Nga lang, buhay siya pero walang display. So, ibig sabihin, pag ganun, walang sunog yung mga sa power section niya. Kaya dito na tayo nag-proceed. So, I hope na mapapa-display natin to, guys. Lalabas yung display niya. Dahil ayaw talaga mag-display kanina. Kaya nag-decide tayo na i-revolve na lang ito. Pag na-revolve to, maaring gumana o maaring hindi. Pag ang CPU may tama, pwedeng hindi na gagana talaga siya. Pero kung ang may tama dito ay yung mga pinout lang, o maaring magkakaroon ulit ng display. So, babalik yung mga normal na display dito, guys. Re-revolve lang natin to. Dalawang patong lang yung gagawin natin sa pag-revolve dito para maganda yung kapit, maganda yung kakalabasan. Yan. Medyo marumi kasi, guys. Kailangan linisin talaga natin maigi. Sa pag-revolve naman talaga ay napakasilan. Dapat talaga ay maingat. Saka hindi siya na puwersa ng angat yung CPU. Kasi pag inangat natin ng puwersado, ang kakalabasan magiging patay yung CPU, mamamatay siya. So, hindi natin mabubuhay. Lalong masisira. Kaya, pagdating sa mga ganito, kailangan talaga gagamit tayo ng magandang init. 350 yung gamit natin dito, guys. 350 yung init, 23 yung hangin. Ayan. So, papatungan pa natin to ulit dahil manipis pa siya. Kakapalan natin. Dalawang patong. Ayan. Gamit ko dito na soldering paste ay 183 Celsius. Yan yung gamit natin. Ayan. Ulit-ulit. Eh, medyo kinapala natin to para hindi siya agad-agad pag nag-overheat, medyo hindi siya agad-agad na mabaklas yung lid. Kasi mabilis mabaklas kasi to pag ganito malambot yung 183. Yung ano naman, yung 217 na Celsius para dito sa pang-revolving paste na mechanic, maganda rin siya, guys. Nga lang, makunat talaga. Sobrang tigas ng lid. Pag ganito kalaking CPU, hindi pwede ilapag yun. Hindi pwede sabay kasi matagal, malusaw, masisira na lang yung CPU. Mangingitim na lang yung CPU. Hindi pa natin nalusaw yung lid. Kaya ang bagay talaga sa mga ganitong CPU malapad, 183 lang na soldering paste na gamit. Yung liquid paste na gamit natin. Ayan. Pero sa mga Poco X3 kasi, ay sa mga Note 10 Pro na Xiaomi, 217 gamit ko kasi mas matibay talaga yon. Matagal, lalo pag malakas uminit, matagal mag, hindi niya kaya-kayang putulin yung mga lid. So yun ang kagandahan dun. Tingnan natin dito, guys, kung mapapagana ba natin yung display. Sana gumana kasi buhay kanina pero naka-block lang, naka-block screen. Tatry natin, sana mapagana natin to.
kasi yung sa ano, walang sira yung mga nasa may power IC6 yun, malinis. So kaya nag-decide na ako na bakbakin na lang yung CPU para malaman natin kung tatakbo ba talaga siya. Ayan. Medyo matagal lang talaga, guys. Ayan na, guys. Test na natin. Tingnan natin kung gagana ba ito. Magdi-display. Ayan. Sana gumana. Tinakpan ko na yung ibabaw, guys, kasi tinakpan ko lang ng tape kasi kanina binaklas ko na yung frame, tinanggal na natin. So, kailangan takpan talaga siya, guys, kasi yung sensor andito sa likod. So, titest natin kung may display na. Ayan. Boom! Ayun, gumana, guys. Nag-display siya. So, kanina wala to. Ngayon, lumabas na yung display ng LCD. So, ibig sabihin, yung talaga yung error, yung CPU. Kasi nung sinilip natin, wala. Malinis talaga siya lahat dun sa may power IC. Walang sunog. Buti na lang na kuhaan natin ng ibang option na dun talaga yun. Dun talaga yung error. So, I hope na makatulong ulit ito, guys, na ginawa natin. Sa mga bagong technician, kung bago man kayo, guys, sa channel ko, I hope na makasubscribe ka para lagi kayo ma-update sa mga bagong upload natin. Yan. Medyo matagal ako hindi nakapag-upload. Gawa ng marami ako inaayos. Marami tayong nasikaso. Kaya, yung mga limited lang na sira ang bibihira na sira yung na-upload natin. Yung mga hindi pa, wala pang nakakaalam na ibang diskarte. So, I hope na makatulong sa inyo, guys. See you in the next video ulit. Maraming salamat. Thank you.